Hi, ako po si Travis Craft. Welcome sa kusina ko. Ngayong magluluto tayo ng adobong manok. Kailangan natin ng bawang at sibuyas, dahon ng laurel, mantika, suka, toyo, paminta, at apat na piraso ng manok. Una, paanitin ang kawali. Tapos hiwain ng maliliit ang bawang. Ngayong hiwain ng maliliit ang sibuyas. Lagyan ng konting mantika. Ilagay ang bawang hanggang maging golden brown. Ihalo ang sibuyas. Tapos ilagay ang manok. Sangkutsahin. Ilagay ang dahon ng laurel. Ilagay ang suka at toyo. Haluin at takpan. Hayaang kumulo ng 10 to 15 minutes hanggang ma-absorb ng manok ang sangkap. Patayin ang kawang. Lagyan ng konting paminta. Ayan, handa na ang adobong manok. Kainin na.
Legit oh sa... Ha? Grabe ka bisik ka. Bisik ka rin. Abot yung sila ko din eh. Sunod ko ginapisik kayo. Masarap. Nakaunat ka? Kaon na to bro. Pugong bro. Pugong. Pugong. Gabot sumoy. Video, gi-off na ni. Wala ko na uti. Gabot sumoy.